buhay ang Maragunan. Tinawag sa akin yan guys. Sabi yun eh. Kato, gusto ka ng galon. Wala na, magsaka na. May litaning mga. Yan. Ayun. Talakitok! Ang guys, talakitok. Tok-tok, talakitok. Hindi lang pa rin na niya may malit ng malati. Anong nananing talakitok, talakitok. Lakitok ba yo? Talakitok. Guys, talakitok. Kaya naman oh.